Hello, Mommy Tess. I miss you. I miss you so much. Nakakaloka. Ang dalaga ko. How are you, S? Ito. How are you, S? Ganito pa rin tayo. Well. Ikaw ay, pinagpapalit mo na ako. Hindi naman sa ganon, S. Lagi ka naman ganyan. Bigla lang ako nawala, may iba ka ng friend. Nagdrama si Mother, pero in fairness, nahiya ako. Ang ganda ng jewelries mo ngayon. Ikaw rin, no? Thank you so much. Ang drama lang natin ngayon, tamang gossip girl lang. Hindi kasi ganito, na-miss namin isa't isa kasi bigla ako nawawala. Now you see, now you don't ng drama. Ngayon, pinagpapalit na ako. Pero syempre, ako original love niya, di ba? Oo, hindi naman kita pinagpapalit, Mommy, pero syempre... Nadagdagan mo lang ako. Oo, dinadagdagan lang kita, ganun lang yun. Nakakaloka. O dahil dyan, o diba, naku mga mommies, ang summer is just around the corner. Talagang gano'n, di ba? Well, ano ba? Siyempre, magbibigay tayo ng tips sa ating mga moms. Diba summer? Gusto yung mga awards night. O, tingnan mo yung outfit natin. Awards night. Awards night. Very Ready na Serena kami. van der Woodsen. Thank you so much. O, diba? O, Very eto na. Blair lang naman. O. Yun nga, summer. Mainit. O ngayon, ano tip mo? Syempre, dyan yung mga tipong bakasyon, ang ating mga chikiting, wala nang pasok. O, di syempre, gusto nating mamasyal. O, yan ang topic natin ngayon. Tama. Pero syempre, sorry mami. Go. Go. Pero syempre, ang question dyan mga mamis, ang budget. Diba? So, magbibigay tayo ng save or splurge na mga tips kung saan ba pwedeng mamasyal ang ating mga family over there. Dahil ang location natin, masyado mayaman sa mga tourist spots. Yes. Ayan. So marami tayong ibibigay ng mga suggested places kung saan sila pwedeng mamasyal sa ating place dito lang, sa tabi-tabi dyan. Pero mag-enjoy naman talaga sila. Correct. Hindi kailangan gumastos ng malaki dahil dyan, naku, meron tayong special guest for today na tutulong sa atin at magbibigay sa atin ng guide kung saan nga ba itong mga lugar na to. Naku mga mamis, matutuwa kayo dahil very very energetic, very beautiful and handsome, and yes, To top it on, mga credible mga credible resource speaker para makapagsabi kung ano yung pinakamagandang mga locations or places na pwede tayong magbakasyon. yes, at dahil dyan excited na ako, mami. Kaya naman mga mommies, At pati rin ng mga daddies, huwag kayong alis dahil magbabalik pa ang Mom's the Word!